Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel of Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my cooking. Gawin nyo ito sa panga ng tuna, top with lemon and garlic, and the other one is creamy spinach. Sarap! Hi guys! Welcome back to my vlog. So for today, another fish recipe na naman po ang isi-share ko sa inyo out of tuna panga. Masarap siya guys. So surprise your loved ones with a simple recipe prepared with love and passion. Ayan, so alam nyo guys, itong panga ng tuna nabili ko lang sa palengke worth 200 pesos lang. Wow, affordable And price. kung titingnan nyo, malaman siya guys. So for sure, busog na naman ang tummy ni Vince for lunch. So alam nyo, nag-isip ako kung ano nga ba yung pwede nating gawin out of tuna panga. So ito yung naisip ko guys na gawin na sana magawa nyo din at home and surprise your loved ones with this simple recipe out of tuna panga. So let's start guys. So first, let's prepare our toppings. So isa sa mga toppings natin ay fried garlic. Ayan. So alam nyo guys, napakabango ng garlic and napakasarap niya as toppings sa ating mga ulam. Okay, so until golden brown, okay ng ating garlic. So okay ng ating garlic. So next to prepare ay ang ating creamy spinach. So ito din ay isa sa toppings natin sa ating tuna panga. So sa natitirang oil sa ating garlic, let's put our onion. So, igisa lang natin ang ating spinach with, what do you call, the cream cheese. So, napakasarap nito guys, diba? As toppings. Gaya sa pizza, right? And sa pasta. So, next to put, pag golden brown ng ating garlic tuloy, onion ay ang ating cream cheese. So, yung binibili kong cream cheese, guys, is yung mas mura, which is yung local Magnolia cream cheese. Kasi yung mga imported na ibang brand, mas mahal talaga. Nasa around 255 to 260. Pero itong Magnolia cream cheese, nasa 180 na nga ata siya. Okay? So, lagyan nyo ng konting water para serve as sauce niya. Okay? And then, ang pampalasa din natin, of course, ang ating paminta and konting salt. Ayan. So, let's cook for a few minutes until mag-melt na ang ating cream cheese. And then, after that, let's put yung native na spinach. So, sa palengke ko lang nabili yung spinach, guys. So, malalaking dahon na yan. And meron ding variety of spinach sa supermarket na, syempre, mas special yun. So, itong spinach na nabili ko, worth 20 pesos lang isang tali. So, ang lalaki ng dahon. So, parang native spinach lang to. Okay, so mas maganda rin siguro na i-chop nyo yung leaves ng spinach. So it's up to you. Pero ako yun nga, buo-buo na lang. Yan, okay. So cook lang natin for a few minutes until maluto yung leaves ng ating spinach. And naku, napakasarap nitong creamy spinach guys. Saktong-sakto, swak na swak sa ating tuna panga as toppings niya. Okay. Ayan guys, so luto na ang ating spinach, creamy spinach served as toppings. Ayan, so next step is to marinate our tuna panga, or while preparing your toppings, you can now marinate your fish. So, meron akong maggi sabor, tama ba? Maggi sabor na pang seasoning natin. So, kung wala kayo, it's okay. Just put toyo, soy sauce, at lagyan nyo din ng kalamansi kung meron kayo. Okay? And then put pepper
and of course, pinch of salt. Ayan. Okay, so para lang magkalasa, magka-flavor ang ating fish. 'Di ba? So, ang gagawin ko sa ating tuna panga, instead of i-grill natin, ang gagawin ko ay i-air fry ko. Kasi nga, wala akong pang-grill ngayon or hindi ako nakabili ng charcoal. At saka tinamad na akong mag-ihaw. Kaya, so may alternate tayo, i-deep fry. Pwede na i-deep fry or i-air fry natin. So, you have the option, guys. You can grill it, you can deep fry, or kung may air fryer kayo, you can air fry our tuna panga. So, marami kayong option. Or, kung may oven din kayo, you can bake the tuna panga. So, maraming way. Okay? So, it's up to you kung ano yung choice nyo. So, pero sa akin, for today, let's air fry. Ayan. So, after nating malagyan ng seasoning, lalagyan ko din ng honey ang isang cut of our tuna. Ayan, para manamis-namis siya. May konting lasang matamis and then medyo maasim. Kasi that part ng panga is ang toppings natin ay garlic and lemon. Yan, with some honey. So, matamis-asim ang lasa niyan. Okay? So, yan. Let's put the lemon. Ayan. Squeeze of lemon juice. So, anong magiging lasa kaya niya? Matamis-asim, right? Masarap yan. So, again, don't afraid to experiment, guys, pagdating sa pagluluto. Kasi malay mo yung experiment mong recipe na yan is yun pala yung magpapasarap sa niluluto mo. Tama ba? Ay nako, nawawala ako, guys. Ayan. So, yan gagawin natin. Meron siyang lemon. And then, of course, the fried garlic kanina. Bango ng garlic talaga, guys. Nagpapasarap sa ating lutuin, sa ating ulam. Lalo na pagka mga karne. Lalo na pagka mga meat at saka fish. Always try to fry the garlic as serve as your toppings. Napakasarap. Okay. So, the other side, the other cut of our tuna, ready na to air fry. Ayan. So, lagyan natin ng konting oil pa. Ayan. Okay. Oil ng garlic. So, yummy. Okay. So, next naman, the other cut of our panga ng tuna is, ang itatoppings natin ay yung niluto nating creamy spinach. Ayan. So, paano ko naisip na lagyan ng creamy spinach? Aba, syempre, para maiba, diba? At saka meron kasi akong nabiling spinach, kaya sabi ko, hindi ko pa to naluluto and 1 week nang nasa rep. Medyo dried na nga rin siya. Kaya sabi ko, sakto to. Gagawin nating topping sa ating tuna. Gagawin nating creamy spinach. And meron din kasi akong cream cheese. Ayan. So, lagyan din natin ng oil para at least medyo hindi dry. Okay. Ayan na ang ating creamy spinach. So, again, guys, itong creamy spinach na yan, pwede nyo rin gawin sa pasta nyo as toppings niya, or pwede rin, of course, sa pizza. Diba? Ayan. So, air fry na natin, guys, ang ating tuna panga. Ayan. Okay. So, again, pag wala po kayong air fryer, you can grilled, you can deep fried, or you can bake your tuna. Okay. And, sa air fryer, isi-set ko lang na 180 degrees for about siguro 20 to 30 minutes. Ayan. Mas maganda na 20 minutes lang para hindi ganong masunog or mag-dry ang ating fish. Ayan, guys, after few minutes, kung titingnan nyo, medyo golden brown na ang ating fish. So, ilalagay na natin ang ating
creamy spinach. Yun. So, tinanggal ko muna kanina para nga at least medyo maluto pa yung fish. Kasi baka pagka nilagay ko yung toppings, hindi ganong maluto. Mas gusto ko yung malutong mabuti yung fish natin. Okay? But it's up to you. Pwede rin naman na nailagay nyo yung toppings. Kayang-kayang lutuin nyo ng air fryer. Okay? So, ayan. Ilalagay natin yung toppings ng ating tuna. And let's bake for another few minutes. Air fry for another few minutes. Okay? And then, don't forget to put your fried garlic. Sprinkle with fried garlic. So, here's our finished product. Luto na guys ang ating panganang tuna. Yummy! So, thank you guys for watching and see you again on my next vlog. Hope matry nyo to at home. Bye! God bless. Thank you.